Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Gumaganda ka daw pag lumalapad yung puwit mo. Diba, Dulce? Tama yung Mercedes, lalo kang gumaganda. Mercedes, alam mo pa, may sinabi pa sa akin kanina yan. Lalo kapag nakatalikod ka daw, lalo kang gumaganda. Kaya huwag ka nangarap sa kanya. Baka madismayado ka. Hanggang kailan ka ba magbabago, Dems? Pangit ng ugali mo. Pangit ka na nga, pangit pa yung ugali mo. Misay, Nilay. ang mamin ngay pagkakaramid ma. Marami ba ka? Marami daw. Oh, kaya mo ang sinublanan kaya? Kahit ko Oh, magdrama ka, agsangit ka tanay. Ha? Sige, siya bahala ka niyan. Bakang sangtag, kung natama. Siya bahala. Madimipik. Oh, tiwalang kanya. Daaw. Huwag kisawam, saho ka pa ng asaw. Ay, kailangan Sige, drama ka. Kailangan sangit. Drama ka. Pergi kan. Guys, gusto ko na kabalikan tayo. Hindi na. Tagal na akong nagliligaw tayo. Wala pa rin. Ayusin mo't Madi mo kapatpati tayo pagbaga magsangit ka. May sakit ka ako, di mo talaga sakit ka. Ayusin mo't ani ang kababain. Ay, garang! Hindi kita sakit. Umuto ka. Nalito mo parang contras. Sige, kung sakit, pumutok ka mo lang. Ay, usum! Ay, usum ko. Mercedes! Magbigyan mo na siya, oh. Kanina pa siya umiiyak. Pagbigyan mo ito, tatayag pa ito. Pagri ka na gusto yun. Ikaw. Inaga din niya kayaan. Pumutok. Tagsangit siya. Ah? Hindi ka tagsangit. Sige, oh. So, ipay-payso. Masidiga lang atan. Sige, sige. Ganun na. Mercedes, patawarin mo na ako. Pagbigyan mo na ako. Umalis ka nga dito sa harapan ko. Naalibadbaran ako dyan sa mukha mo. Ang pangit mo umiyak. Parang kalabaw. Mercedes, wala na ba talaga akong chance? Laki na pinagbago ko. Kaya tanungin mo pa si Andres. Oh, Mercedes, malaki ng pinagbago niyan. Saka hindi na siya kawatan. Kaya pagbigyan mo na siya. Huwag ka nang umasa kay Baak, may gunyang ngayon. Eh ano ipapakain nito? Eh hindi nga siya maghanap ng trabaho. Maghanap ako ng trabaho para sa'yo. Ang laban na to, hindi ako susuko. Isisigaw ko sa mundo para sa'yo. Ang laban na to. Ay, hindi ako naniniwalang maghahanap to ng trabaho, Andres. Duldog. Huwag kang mag-alala. Ako maghanap ng trabaho para sa kanya. Tara, Andres, ako lang trabaho. Narinig mo yung Mercedes, hanapan niya daw ako ng pagtatrabawan ko. Sinayang mo kasi yung trabaho mo nun. Mas pinili mo pang maging tambay. Kung may babalik ko yung dati kong trabaho, may pag-asa ba ako ulit
Depende kung talagang nagbago ka na. Oo, nangungay ba ka ni Mercedes? Baliw ka. Kinam, lalakayan ka, di ka palag baliw. Andres, balok talagaan. Kahit ko talaga agasawan. Oo, narinig mo naman sinabi niya Mercedes. Kaya na kano agasawan. Agasawa kayo git din. Isunto mo la papananata, madi kayo giin narugain. Pait nga dagaw, sumulag kayo kwarto, tapos tira yaw, nilapanan, sa kayo pakasar. Nilalpas na problema yaw. Mercedes, tama yung sinabi ni Andres. Para di na tayo mahirapan. Okay sabam, nagswerte ka matan nga nilalangan, pakpakawan. Anong gusto mong gawin ko, Mercedes ko? Yung gusto kong gawin mo, yung ibalik mo yung dating ikaw. Nung una tayo nagkakilala, ano, kaya mo bang ibalik yon? Andres, ibag ka niya na. Ay, mutalon to. Gustong batang lang yung bagana. Kapag siya pagdamagam. Andres, hindi ka mo baga ka niya na. Tignan mo, dyan pa lang, hindi mo na masagot. Sumbatan kami di damag na, naglaka lang mo yung bagana eh. No kayang maisuble ay dati, mo na nga pagkikita yo, asjay. Tungang to. Jai. Kahit isubli dati, Andres, para kanya na. Apay nga rin sakti pag-ibang kasta. Suna tika tungtung mo. Gulo mo kausap. Tsaka ka na magpakita sa akin pag naibalik mo na yung dating ikaw. Ano nga? Di lang ikaw ang siyang nahihirapan, bulong ng puso ang siyang kawan. Di lang ikaw ang nahihirapan, bulong ng puso. Okay lang ata, Tim Say. At least naliwanagan ka. Nangagmungan yung baga na. Nung naisublim ka nun di dati nga si ka, at ako pag-asam, nagsinubyanan kayo. O, di ba? Andres, tulungan mo ako na ibalik yung dating ako. Subli ka di dati nga si ka? Ikaw mo nagbaliw ka niya, ma. Sulat ta mo eh. Ang isit ka ta. Tulungan na ka, na isubli ay dating naugalik. O, nga tulungan ka. Ada kanya mata na. It's up to you, man. Matikur kaya, Andres, nasak lang. Ay, nakasta nga ba nagdimsay, madi ka matulungan na. Damay nakpati katangam. Kasamtat, Andres, naku tarami daw. Ay, si kabara ta sarili mong dimsay, lalakayan ka na mo tararami dumam. Oh, ay baga na ni Mercedes agbaliw kan, tada pag-asa mo sinubyanan kayo, natandanam. Nagbasa tagong mo. Nagrenot pay. Kailangan talaga baliw ako. Tamang kasawa ko. Baglangan, Dan Andres. Gagawin din dimsay. Gawin ka di balay yun, papanunot ka, nun yatin na masyat nga rami daw. Andres, no kailangan tutitulong, yabang katulatan.